Hey guys! Back with a new video! Mag-unbox nga pala ako ngayon ng order ko from Shoppee! So, let's start. Sirain na natin. Sirain na natin. Ito po yung laman niya. Seaweed. Dried seaweed. Ayan. Dried seaweed. Tsaka isang cookie. Yan, with sauce na yan guys. With sauce. Ano ang box? Yan. So, this is dried seaweed. 5 packs yung binili ko. In-order ko nga pala ito guys sa iCor Philippines Mart. iCor Field Mart. So, ilang beses na din akong nag-order sa kanila. So, medyo natagalan nga lang ito. Mga 5 days or 7 days ata bago dumating. Kasi siguro dahil sa ngayon sa NCR, lockdown po yung ibang places. Kaya medyo natagalan siya. Pero, as always, lagi naman ako umorder sa kanila. So, satisfied naman ako sa order nila. So, thank you so much! And, I hope you like, share, and subscribe to my channel. Don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa lahat ng video ko. That's all. Thank you!